channel. For this vlog, samahan nyo ako, punta natin yung isa sa mga tourist spot dito sa Western Pangasinan, which is the Cabongaoan Beach and that pool, which is located at Burgos, Pangasinan. Tara, let's go! Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Yung finally mga tropa, nandito na tayo sa Cabongaoan Beach, which is located at Burgos, Pangasinan. So, sa Cabongaoan Beach, makikita rin natin doon yung death pool. So, nakikita din natin dito, it takes 23 kilometers. So, kayo nang bahala kung ilan or gaano kalayo ito, kayo na bahalang mag-imagine. So, but before that, pala, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, at paklik na rin po yung subscribe button para updated tayo sa ating mga vlog at video. Tara, biyahe na tayo ng 23 kilometers. Tara! Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Ayun, so finally mga tropa, dito na tayo sa Cabongaoan Beach Resort. So, yung bahay natin papasok, sabi nga kanina is 27 kilometers. So, nandito na tayo sa bungad. Sabi ni Kuya is pababa is 2 to 3 kilometers na lang po, o 2 to 3 minutes pala, I'm sorry. So, pa-prepare na lang daw yung 20 pesos for the environmental fees. At after that, pwede na tayong pumunta sa Cabongaoan Beach and yung kasama is yung death pool. So, tara na, punta na natin at anong oras na. Ayun, finally, nakarating na tayo sa Cabongaoan Beach. So, nakikita natin ang ganda ng beach talaga. So, para siyang ala Boracay o Pangasinan. Yan. So, yung buhangin, white sand, and then malinis siya. So, hindi siya katulad na ibang beach na medyo madumi or may mga dahon-dahon, may mga water lily, may mga damo-damo. So, dito is talagang clear siya. So, para siyang hidden paradise din ng Pangasinan. Kasi kukunti pa lang yung pumupunta dito. Hindi ko lang alam kung kasi due to pandemic or talagang medyo mahirap kasi siyang puntahan or malayo siya. But pagdating nyo dito, talagang mas susulit yung pagod nyo kasi talagang mainggan nyo kayong maligo. So tara, pasyalan pa natin yung mga iba ditong tanawin sa Cabongaoan Beach, which is located at Burgos, Pangasinan. Everybody shake it, baby. So yung mga tropa, medyo pahinga muna tayo kasi medyo malayo yung nilakad natin kasi sa kakatingin ng mga gandang view. At
siyempre ang araw ngayon tirik na tirik, parang walang bagyong dumaan dito sa Pangasinan. So habang naglalakad, medyo napagod, pwede tayo magpahinga dito sa mga rock formation. Then I'll be back para tingnan natin yung death pool, which is sabi nila is 15 minutes of walking from the beach of Cabongaoan. So tara, tingnan na natin. Everybody shake it, baby. Hey. Everybody shake it, baby. So ayun, ato na si Deadpool. So finally, nakarating din. So tirik na tirik ang araw, 9:30 pa lang ng umaga. So sa ngayon, kulit hindi siya pwedeng paliguan dahil kasi high tide. Kasi naman ang malaki ng tide. So hindi lang yan Deadpool, double Deadpool na yan pag kilit natin maligo. But anyways, ayan nga napunta na natin. First time napunta ko. So maganda siya. So sabi nga nila, expectation versus reality, top siya. So maganda siya, and then for family din siya. Pwede rin sa mga bata, although siyempre pandemic na ngayon. Although hindi naman siya mahirap puntahan. Malapit lang naman din ang nakari. Advice ko siya. So may advice ko para ma-experience natin makaligo sa Deadpool. Agahan na lang natin siya para low tide. Sa'yo na rin yung mga advice na iba. So pag medyo late na tayo, medyo sikat na yung araw or mga 8 o'clock na, medyo tumataas na rin yung alon dito sa Deadpool sa Cabongaoan dito. But, kaya na rin kung kaya nyo rin sacrifice o kaya nyo pa rin maligo sa Deadpool. Kaya naman, make sure na meron tayong life jacket, then hindi tayo nakainom, and of course, alam natin yung bangon. At syempre, may mga kasama tayo. Para dyan so ayan nga po, tingnan natin. So medyo itong pwesto ko. So mamaya mag-camping ako sa likod. At ayan, so maganda siya. Doon na po din yung dagat. So sa mga hindi pa nakakapunta dyan, mga taga-Pangasinan, baka gusto nyo na pupuntahan. Napakaganda siya. At sa mga nakapunta naman na dito, hindi naman siya kulit-kulitin. Tagpilikin natin yung mga tourist spot dito sa Pangasinan. Bago tayo pumunta sa ibang lugar, make sure na napunta na natin yung mga tourist spot dito sa Pangasinan. Especially dito, one of the tourist spots sa may Urdo, Pangasinan. Which is located at western part of Pangasinan. So ayan, tingnan na natin or pasyalan pa natin or panurin pa natin yung mga waves dito sa may Deadpool. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
tropa, sa wakas natapos din ang ating pumamasyal dito sa Cabongaoan Beach and Deadpool. So bago ako magpaalam sa inyo, please subscribe my YouTube channel. Ayan po, nasa damit ko na, Edmond Reyno, and pa-click na rin yung bell button para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. At kung kaya natin, pakishare na rin para po dumami tayo mga subscribers. At maraming salamat sa mga nag-subscribe po sa aking channel. And hopefully po, habang tumatagal tayo, is padami yung mag-subscribe po. Yung mga hindi pa po nag-subscribe, please lang po, pa-subscribe na po. Madali lang po gumawa ng YouTube account. So please. So, yun po, and maraming salamat. Bye! Everybody shake it, baby. So finally mga tropa, nandito na tayo sa Cabongaoan. Ayun, finally, nakarating na tayo sa Cabongaoan Beach. Ay, beach. Mas maganda kasi ganitong view. Take 2. Special thanks to the special thanks. Walang special thanks. Teka lang. Ayun mga tropa, sa wakas, natapos din ang ating pamamasyal. So, bago tayo